PRO1 nagbabala ukol sa paglaganap ng mga online scam na nagpapanggap ng mga pulis. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Niel Aquino. 104.7 IFM Report. Naglabas ng babala ang pulisya sa publiko laban sa mga scammer na nagpapanggap na opisyal ng PNP at humihingi ng pera sa pamamagitan ng text o tawag. Kadalasan, ginagamit ng mga scammer ang pangalan ng pulisya upang makakuha ng tiwala at manghingi ng donasyon o tulong pinansyal. Ayon sa pulisya, mahigpit na ipinagbabawal ang ganitong gawain at ang lahat ng lehitimong transaksyon ng pulisya ay isinasagawa lamang sa kanilang opisina. Nilinaw din na hindi tumatanggap ng pera ang mga pulis sa pamamagitan ng random na mensahe o online transfer mula sa hindi kilalang numero. Dagdag pa rito, karaniwang modus ng mga scammer ang panghihingi ng cash transfer sa mga e-wallets o bank transfer habang kunwari may bigla ang pangangailangan o proyekto ang opisina. Dagdag paalala ng pulisya, hinihikayat ang publiko na huwag pansinin ang anumang insidente na humihingi ng pera mula sa hindi kilalang numero. I-block ang numero at agad i-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya upang maiwasang maging biktima ng scam. Kasama mo mula rito sa IFN News Dagupan, ito si Idol Intern Niel Aquino, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.